PH na kasalukuyang nahahagar dahil sa lintik na Dengvaxia na yan. Dali lang. Si-share ko muna yung video. Grabe yung nangyari. So, ganito gagawin natin ito sa Facebook Live ko ngayon. Bigyan ko muna kayo ng primer kung ano yung Dengvaxia. Bigyan ko kayo ng maliit na history, ganyan-ganyan. Tapos, we will parang samahan nyo ako na mag-research about Dengvaxia. Tapos, tanong-tanong lang din kayo ng mga kung ano-ano mga tsuba para, ayun, tulungan tayo na mag-research. Alright? So, share ko lang muna sa aking personal page yung aking Facebook Live. Antay lang kayo dyan. So, basically, itong Dengvaxia it's a vaccine laban dapat sa dengue. So far, na-roll out na siya sa Pilipinas. Dapat 1 million test subjects. Mali, 1 million na sasaksakan na bata. Tapos, ang problema, so far, ang pagkakaalam ko, 700,000 yung 700,000 na yung nasaksakan ng mga batang Pinoy. Kaya lang, nung November, at ang target ay 1 million. Kaya lang, nung November 30, 2017, 2 days ago lang, napag-alaman po na malaki pala problema niya. Alright? TP, stress po ako, yung mga ampun ko po, merong vaccine. Lahat wala din sa amin ang may na dengue. Papatay na po ako ng tao, ang hirap na nga po namin eh. Pasensya na po, wala po ako magagawa. Alright. Hindi ko yosi dahil sobra akong stressed. Okay, ganire. Una, ang Dengvaxia ay ginawa ng Sanofi Pasteur. Yun yung subsidiary ng Sanofi na French. Pero yung subsidiary na yon ay nagfo-focus sa mga vaccines. It's been in development daw for over 20 years. Pero nagkaroon ng progress. Tapos yung phase 3 trials, pucha, ang daming nagme-message. Sandali lang. Ayan na naman tayo. Okay, wait. Mute ko lang. Natapos yung phase 3 trials approximately mga early 2015, late 2015. Ngayon, wala pa po nung mga 2015, nung early 2015, wala pa pong Food and Drug Administration anywhere na nag-a-approve ng gamot. Okay? Wala pa. Until nung December 23, 2015, in-approve ng Philippine Food and Drug Administration yung Dengvaxia for use in the Philippines, of course. However, hindi siya agad na-deploy kasi nung December 28 or about 5 days pagkatapos nung rollout nung Dengvaxia, mga December 28 yun, sabi ng gobyerno parang hep, wag mo nang isaksak kasi wala pang World Health Organization guidelines, wala pa. So ngayon, ang presumption doon, maghihintay ng World Health Organization guidelines. Kasi karaniwan yun lahat ng mga bagong gamot, merong guidelines, merong mga parang, ganito gagamitin yan, ganito mga contraindications, ganyan-ganyan. Kailangan i-release muna yon. Ang problema, eto na. Noong March 2016, namili tayo ng 3.5 billion pesos worth. 3.5 billion pesos worth na dengue vaccines. Approximately, 1 million shots. 1 million shots. At wala pa pong WHO guidelines nung panahon na yon. Ibig sabihin po mga friends, hindi natin alam kung okay na yung gamot o hindi, bumili na tayo ng 3.5 billion. Tapos ngayon, ito na. Noong April 2016, ang sabi ng Department of Health,
naglabas na raw ng guidelines ang WHO at na green light, kumbaga go na itong deployment ng Dengvaxia. So, ang ginawa ko, nag-search ako sa World Health Organization ng document about Dengvaxia. Hold on. WHO.in / eto, SAGE meetings, April 2016. Dali lang ha, hintayin ko lang mag-load. Alright, so okay ha, ulitin natin ha. March 2016, bumili sila ng 3.5 billion, 1 million shots, worth 3.5 billion pesos. Kasi parang ang isang shot, pagka yung bumili ka ng Pacquiao, 3.5 lang. Pero kasi yung Dengvaxia, binibenta daw ngayon sa Watsons, 4,000 per shot. Approximately 3,500 pesos per shot. Ito ngayon, binabasa ko ngayon, itong dengue vaccine. CYD-TDV, Dengvaxia, clinical test results. Clinical test results. Sabi ito ni Peter Smith ng London School of Hygiene and Tropical Medicine for Stephen Thomas. Anyway, ito yung sinasabi. Zero negative. Ito ha. Pag nag-dengue ka daw pala, yung first infection mo, regular dengue. Pag na-infect ka uli, mas malala yung sintomas. Yun yung second infection. Yung third infection, parang first infection lang din. Okay? So ngayon, ang sabi dito dun sa research nila, in seronegatives, the first response to the first natural infection following vaccination is as if it was a second infection. Tagalogin ko ha, para rin sa mga hindi pa nagkakadengue dati, ang response pag na-dengue sila, para second infection. Ulitin ko ha, kalimutan nyo muna yung sinabi ko. Ang dengue daw, pag tinamaan ka ng dengue, o the regular dengue yun, pag gumaling ka, tapos tinamaan ka uli, mas malala yun. Tapos pag gumaling ka na sa pangalawa, at tinamaan ka uli, para lang rin yun yung una. Alright? So, ang kiniiwasan sa dengue, yung pangalawang infection, dahil yun yung matindi daw yung sintomas. However, itong April 2016 na study na to, na mismong naka-publish sa World Health Organization, ang sinabi, pag hindi ka pa tinatamaan ng dengue, ang response mo, pag naturukan ka ng Dengvaxia, ay parang pangalawang dengue mo. Pero, ito yung note. Yung part na to ay nagre-refer lamang sa mga 2 to 5-year-olds. 2 to 5-year-olds. So, ibig sabihin, para to dun sa mga toddlers. So, ngayon, ang tanong, kanino ba ni-roll out yung Dengvaxia sa Pilipinas? Ni-roll out ito sa mga school children age 9 pataas. Alright? 9 pataas. So, punta tayo rin sa part ng study na nagre-refer dun sa mga 9 pataas. If the increased risk is independent of age, children 9 years old and above who are vaccinated when seronegative, ibig sabihin hindi ka pa nagkakadengue, could be at an increased risk. Yung mismong study na ginamit na basis ng WHO report, basahin ko ha, children 9 years old and above who are vaccinated when seronegative, i.e. hindi pa sila nagkakadengue before, could be at an increased risk. Ito yung fine print. Data to inform this are very limited from the trial. Data to inform this are very limited from the trial. So in short, hindi pa confirmed. Hindi pa confirmed sa trial na safe siya para sa mga 9 and above. Sabi to, the immunogenicity subset for which serostatus at vaccination is known is small. And there are very few children included who were 9 years of age and seronegative. So in short mga friends, hindi nila tinest para sa mga 9 years old and above.
Hindi nila tinest nung nung Sanofi, hindi nila tinest dun sa mga 9 and above. Tapos binigay natin dun sa mga 9 and above. Ang masakla pa po dyan, dun sa mga 8 and below, dun sa mga 5 and below, nung tinest natin, masama yung lumitaw. Basahin ko there is a theoretical possibility that vaccination may be ineffective or may even increase the risk. Ito age independent to There is a theoretical possibility that vaccination may be ineffective or may even increase risk of hospitalized and severe dengue in those who are seronegative. Pag sinabi seronegative, you've never had dengue. At the time of first vaccination, regardless of age. Sinabi na rito, may theoretical possibility. Bakit theoretical? Kasi hindi nga nila tinest. Sabi sa akin ni Dr. Ethel Pineda, pag ganyan nag-introduce ka ng bagong gamot, ang general rule, first, do no harm. Tangina, genocide to. Tapos, ito pa yung fine print. However, there are few trial data available on older seronegative positive participants to address this. Ulitin ko po dun sa report the trial population, the immunogenicity subset, is small. Kasi daw, kakaunting mga bata ang kasama sa test na 9 years and above na seronegative. So ito bottom line Yung Dengvaxia, pag tuturok mo, dalawang klase yung population. Seropositive, seronegative. Pag sinabing seropositive, seronegative. Pag seropositive, ibig sabihin nun, tinamaan na sila ng dengue dati. Pag seronegative, hindi pa sila nagkakadengue, wala silang dengue virus sa dugo. Yung itong Dengvaxia, maganda siya para doon sa mga tinamaan na ng dengue before. Alright? Or doon sa mga may presence ng dengue virus, doon sa mga may presence ng dengue virus na walang sintomas. Kasi may mga ganon, mga malalakas na resistensya. So ganito, kung ni-roll out yung Dengvaxia, dapat doon lang siya sa mga seropositive individuals. Doon sa mga bata na may dengue virus doon sa dugo. Doon dapat sila ibinigay. Hindi dapat binigay doon sa hindi pa tinatamaan ng dengue. Ang problema, paano mo malalaman? Tinanong ko kay Dr. Ethel Pineda, paano mo malalaman na hindi na seronegative or seropositive yung bata? Sabi daw, mag-immunoglobulin test ka. Immunoglobulin test. Yung immunoglobulin test, tuturukan yung bata, kukunan ng dugo, tapos i-check nga kung may ganun-ganon. Ang tanong, sigarin ba, yung Department of Health ba, nag-immunoglobulin test bago nila i-register, i-administer yung mga gamot? At sa palagay niyo ba, 1 milyon ang seropositive sa Pilipinas na mga 9-year-old na ba? So ito, anyway, so bumili sila ng, December, remember wait, official, wait lang wait lang, mahalaga to. Alam niyo mga friends, tinarantado tayo nung huling gobyerno. Pinag-uusapan niya namin kagabi ni Attorney Trixie, sabi namin, alam mo, pag lumaki palalo itong issue na to, tapos na talaga yung mga Aquino, hindi na sila makakabalik. Tapos parang syempre, from a political point of view, ang sabi ko, pwede maganda. Paano to? Tagumpay ng bayan.
Pero ano yung cost? 700,000 na bata. 700,000 na bata, ano? Official Gazette Philippines, Official Gazette. Ito yung government na website ng Pilipinas. May tweet sila, December 2, 2015. Photo, Sanofi Pasture officials led by CEO Olivier Charmel pay a courtesy call on President Aquino in Paris, France. December 2, 2015. Ang tanong, kailan siya na-approve ng Food and Drug Administration? 20 days later, December 23. Sa sobrang nagmamadali silang mag-approve, December 23, 2 days bago magpasko, inihabol nyo pa talaga yung approval nun? Hindi makakapaghintay na matapos yung Christmas break? Ba't madaling-madali sila? Gets nyo? December 23, in-approve. Ulitin ko ha, December 2, nakipag-meet si Aquino doon sa Sanofi Pasture. December 20, nasa France yun. At siyempre, may mga ibang kadramahan pa si Pinoy doon sa visit na yun. Tapos uuwi. Pagka-uwi sa Pilipinas, in-approve itong drug na to. At inihabol pa bago magpasko. Sabi ni Joy Heliane, ito ba yung vaccine na galit si Gordon dati dahil ginagawa tayong guinea pig? Oo, ito po yung vaccine na yon. Dahil na, ang tanong dito, tinurok ba to kay Bimby? Itinurok ba to kay Joshua? Tanginan nyo, kasi kayo mayaman. Hindi kayo pumupunta sa mga lugar na may lamok. Wala kayong pakialam. Tapos sasasak ninyo sa mahirap. Ginawa ninyong human experiment. Tangina mo, Chris Aquino. Wala kami utang na loob sa'yo. Putangina ka. Ito na. Ulitin ko. Doon po sa mga kakatsunin lang ngayon. Yung WHO. Yung Dengvaxia, dalawang klase ang po pwedeng saksakan. Yung mga seronegative sa dengue, yung mga seropositive sa dengue. Pag sinabing seropositive, may dengue virus ka sa dugo mo. Pag seronegative, wala kang dengue virus. Yung instructions ay, pag seropositive ka, kailangan saksakan ka maganda saksakan ka ng Dengvaxia para magkaroon ka na ng immunity or resistance. Pero, pag seronegative ka, huwag kang magpasaksak. Kasi pag hindi ka pag nagpasaksak ka, pag tinamaan ka ng dengue, ang sintomas nun ay parang pangalawang dengue infection. Ano ibig sabihin ng pangalawang dengue infection? Pag wala ka pang dengue at na-infect ka, yung first infection mo, regular dengue lang yon. Pag gumaling ka at nagkasakit ka uli, yung pangalawang dengue mo, yun yung mas malala, yun yung nakakamatay, yun yung mataas ang mortality rate. In short mga friends, pag wala kang dengue virus sa dugo mo, sinaksakan ka ng Dengvaxia, ang magiging mortality rate mo sa magiging una mong infection parang pangalawang infection na. Yun nakakamatay talaga na dengue. Eto na. Ngayon, di ba sinabi nila, ni-roll out nila yon base sa World Health Organization report. Di ba? Base raw sa World Health Organization report. So ngayon, nakatingin po ako, nakatingin po ako sa summary of April 2016 meeting of the Strategic Advisory Group of Experts on Immunization. Alright, summary of the April 2016 meeting of the Strategic Advisory Group of Experts on Immunization. Ay nakapublish po ito sa WHO, World Health Organization.int. Ito yung official website ng World Health Organization. Eto, babasahin ko po, tapos na-translate ko
SAGE recommended countries consider introduction of CYD-TDV, yun yung Dengvaxia, only in geographic settings, national or subnational, with high endemicity. Ibig sabihin yung mga areas lang na sobrang taas nung infection, sobrang dami na i-infect. As indicated by seroprevalence of approximately 70% or greater in the group targeted for vaccination. Okay? Seroprevalence of approximately 70%. Seroprevalence of at least 70%. Ibig sabihin mga friends, i-roll out mo lang to doon sa mga lokasyon kung saan 70% at least, around 70% ng population ay may dengue virus sa dugo. Ang tanong, nung nire-release ba to sa Central Luzon, 70% ba ng populasyon na yon ay may dengue sa dugo? Nung nirelease ba to sa Calabarzon, 70% ba nun may dengue sa dugo? Ngayon, it has to be noted na dun sa report ay nakasulat 70% or greater in the age group targeted for vaccination or other suitable epidemiologic markers. Other suitable epidemiologic markers. So, ibig sabihin, binibigyan ng discretion yung national government, yung National Health Department, kung i-release ba ito o hindi. Ito ang problema. Paano natin masisigurado na walang bias, walang hindi pro Sanofi yung hindi pro deployment yung gobyerno, kung impartial sila sa decision nila, kung several months before deployment, nakipag-meet si Pangulo sa Sanofi, 2 weeks or 3 weeks later, in-approve biglaan yung drugs. March na wala pang WHO guidelines, bumili na tayo ng 1 million dose, 1 million shots. Tapos, kalalabas pa lang nito, tayo pa yung magiging pilot study. Mga friends, tayo yung unang bansa. Tayo yung unang bansa na ni-roll out ito. Ginawa tayong guinea pig. Ba't hindi pa natin kasi ganito, sa mathematics mga friends, sa statistics, pag sinabing 99, halimbawa, condom. Ang condom, 99% effective. Ibig sabihin, pag ginamit mo siya ng mga 100 times, may malaking chance na makakabuntis ka. Kasi 99% effective lang di ba? Pero, syempre, hindi ka naman ganun siguro kalibog, hindi ka naman siguro mag-100 sex na in... Pero, ang point dito, sa Murphy's Law, if something is gonna go wrong, do it a sufficient number of times, and it will go wrong. Yung Dengvaxia na tinesting sa atin, tested pa lang siya sa around 10,000 Asians. 10,000 Asians. Tapos, nung magkakaroon na ng mass rollout, bakit 1 million agad? Hindi mo pwede sa isang purok lang muna, putangin na, mga 100,000 lang muna, o 50,000 na tao, ba't 1 million? Tapos, bakit walang immunoglobulin test? Kasi ganito, mapapatawag ko yung Aquino administration kung binlad test nila yung mga bata for dengue bago turukan. Ang tanong mga friends, ba't hindi nila binlad test? Kasi bumili sila March 2016, tapos bababa na sila sa pwesto ng June 2016. So kailangan ilabas nila yon, i-roll out nila, kundi magmumukha sila nagsayang na naman ng pera. Kasi mga friends, kung matatandaan ninyo, bukod doon, bumili rin sila ng bonggang-bongga na stocks ng Implanon. Yung birth control na ilalagay sa ilalim ng balat. Kaya lang mga friends, pag hindi nila na-deploy yung Implanon NXT, mas mapapatawad sila ng taong bayan kasi ang masisisi doon, yung mga conservative na ayaw ng birth control. So safe sila doon. Paano itong dengue vaccine? Paano nila ma-justify ito pag hindi na-deploy? Pangalawa, kung i-deploy ito ng Duterte ng next administration, sa palagay nyo mangyayari ito? Hindi. Tanong ni Georgine Reyno Memihe, paano na ang mga batang naturukan? Forever na silang mangangamba sa severe dengue. Yun po mga batang naturukan na hindi pa nagkakadengue, opo, forever sila na matatakot sa severe dengue. In short mga friends, yung mga bata na zero negative, na hindi pa nagkakadengue dati, na sinaksakan nito, imbis na mangamba lang kayo sa dengue, mangamba na kayo ng malaki. Kasi po, tumaas yung risk na mamatay yung mga bata pag nagka-dengue sila.
kung hindi pa sila nagkakadengue dati at tinurukan sila ng Dengvaxia. Yun po yung problema natin, mga kaibigan. Sabi dito, CYD, TDV should be administered as a 3-dose series given as a 0-6-12 month schedule. Ibig sabihin, mga friends, pag inumpisahan mo yung Dengvaxia, kailangan, pag sinaksakan ka ng una, dapat, saksakan ka ng una ng 0 months, yung syempre, type, T equals 0, saksakan ka 6 months later, tapos saksakan ka uli 6 months later. So, 3 doses. So, mga friends, yung mga inumpisahan saksakan nun, yung mga inumpisahan saksakan ng mga bata nun, hindi sila po pwedeng tugilan na saksakan. Now, ito yung nakakaloka na part. The target age for routine vaccination. Hindi pala, hindi yun. Ito. Because of the safety signal of increased risk of hospitalized and severe dengue identified in the 2 to 5 year age group, CYD-TDV, yun yung Dengvaxia, is not recommended for use in children under 9 years of age, consistent with current labeling. Ulitin ko, ha? Pag ikaw ay hindi pa nagkakadengue, ito yung sa study, ha? Pag ikaw hindi pa nagkakadengue, tapos 2 to 5 years old ka at sinaksakan ka nun, delikado ka. Baka kang mamatay. Ganon ang levels. So, ibig sabihin, ito WHO, binagbawal, hindi, parang relative, nag-advise against administering this to toddlers. Pero, hindi niya sinabi, ito. Sabi niya dito, Dengvaxia is not recommended for use in children under 9 years of age. Alright? So, ang naging suggestion dito ay para sa 9 years and above. Ang problema nga, hindi naman ito tinest extensively for children 9 years and above. Ang liit-liit ng trial sample. Tangina, Senator Gordon, itanong na... Ganito po, mga friends, tatawag ako doon sa kay Senator Gordon, tapos tingnan natin kung makakatulong tayo magkalkal neto sa kanya. Kasi alam niyo, mga friends, yung fact lang na binili nila to ng March 2015 nang walang WHO recommendation. Mga friends, may intent to kill na to. Tapos, despite yung mga warnings, ito pa nga daw, may mga sources ako sa loob ng Department of Health. Ang sabi sa akin, noong February 2016, nag-meet ang Department of Health para pag-usapan kung magpo-procure na ba sila ng Dengvaxia. Tapos, naloka yung ibang mga doktor, kinokontra nila. Kahit si Dr. Willie Ong, kinokontra niya yun nung una. Tapos, ang nangyari, mga friends, in-override lang sila. Yun po, mga bata na hindi pa nagkakadengue, na naturukan ng Dengvaxia, yung mga public school children, magdoble ingat na po kayo na wag silang makagat ng lamok. Kasi po, pag nakagat sila ng lamok, mas malala po ang magiging simptomas, mas nakamamatay po yung dengue na nadadapo sa kanila. Yun na lang po muna, mga kaibigan. Kasi po, hindi ko pa kinakaya yung mga nangyayari. Kailangan ko po magbasa. Doon po sa ilang libong nanonood po ngayon, pakishare na lang po muna. Pero bago ako magtapos, isa-summarize ko yung mga pinagsasabi ko, ha. Meron daw na imbento na dengue vaccine, ang tawag po ay Dengvaxia. Yung Dengvaxia po ay ginawa ng Sanofi Pasteur, isang malaking pharmaceutical company. It's been under development for over 20 years, pero noon po katapusan ng 2015, mga ganon, doon na natapos yung phase 3 trials. Ngayon po, ang problema po,
well, promising siya kasi kailangan talaga natin matapos yung dengue. Kaya lang po mga friends, noong December 2015, inapprove siya ng Food and Drug Administration ng Pilipinas. Pero, tapos po, ang nakakatawa lang noon, 2 weeks or 3 weeks prior, nakipag-meet si Pangulo sa Sanofi, yung gumawa ng gamot. Tapos, inihabol pa nila bago magpasko. Anyway, inapprove siya December 23, 2015. Noong December 28 naman, sinabi ng mga gobyerno na, wag niyo munang i-release kasi wala pang guidelines yung WHO. So, for the next several months, walang guidelines ang WHO, yung World Health Organization. Pero, despite that, noong March, namili na ng bonggang-bongga ang Department of Health. 3.5 billion pesos, about 1 million doses. Tapos po, yung sa 1 million doses na yon, wala pang guidelines. Tapos, marami pa sa mga tao sa DOH, kinokontra yung pagbili nun. Tapos, noong April, naglabas ng guidelines ang WHO. At ang sabi nila, i-administer mo lang to either sa A, mga na-dengue na dati, so sasaksakan mo yun kasi effective yun doon, or doon sa mga may dengue virus sa dugo, na asymptomatic, walang sintomas ng dengue, pero merong dengue virus sa dugo, effective yun doon. Pero, hindi ito inapprove para doon sa mga tao hindi pa nada-dengue before. Ngayon, ang pwede mag-override sa general rule na yon ay kung 70% seropositive yung population. Ibig sabihin, kung 70% ay may dengue virus sa dugo. Hindi ibig sabihin ito yung nilalagnat, basta may dengue virus. Kasi maraming mga tao, may mga virus sa dugo, pero wala namang sintomas. Normal yon. Ang problema, nagpa-mass testing ba? Blood testing ang DOH? Hindi. Nagmamadali silang i-deploy. Tanungin ko nga kayo, paano magkakaroon ng mass blood testing ang DOH? Ilang buwan lang yun, tapos 1 milyon na iba blood test mo, ganyan. May malaking katarantaduhan po na nangyari dito at sana po makalkal ito ng Department of Health. Kasi po naaawa ako sa mga bata. Aawa ako. Kasi alam nyo, sa totoo lang, masasabi ng iba na political victory ito para sa Duterte administration in the sense na babagsak yung mga Aquino. Pero hindi po ako natutuwa eh. Kasi po itong victory na to medyo pyrrhic victory. Kasi po ang cost, paanan ng 700,000 na bata. Yun na lang po muna mga friends. Ako po si TP, ang DH ng mga DH na awang-awa sa mga bata sa Calabarzon, sa Central Luzon at sa Metro Manila. Pakishare na lang po itong video na to, ha?